nandito na naman ako, ang inyong skincare guru, aka Trendlings, and welcome back to my channel. So, panibagong video na naman tayo, panibagong review, but before I start my review, syempre sa mga hindi pa nakakaalam, I always acknowledge all of my subscribers. Thank you so much for subscribing me on my YouTube channel at doon sa mga talagang viewers ko na talagang very supportive sa akin. Talagang they watch all of my videos. Sana po talaga talagang may natututunan talaga kayo sa mga video na pinopost ko, sa mga video na talagang ginagawa ko ng review. Sana po talaga may nakukuha talaga kayong aral, information, and whatsoever. Okay, so please do continue to support my YouTube channel by watching one of my amazing videos. Kung kayo po ay napadpad sa aking channel at di pa kayo nakakapag-subscribe, well, by the way, my name again is Naka2tanggal, your skincare guru. So this channel is all about skincare review, honest review, legit talk. So karamihan ng mga videos ko kung papansinin nyo, mga pampa-beauty, pampaputi, mga skincare product. Pero just to let you know na hindi lang mga pampa-beauty, nagkataon lang na karamihan sa mga nire-review ko mga pampaganda, pampa-beauty, pampaputi. Pero nagre-review din ako ng mga food, appliances, gadget, and whatsoever. Basta lahat ng pwedeng i-review, gagawin ko ng review, okay? But before I vlog the certain product, talagang ginagamit ko muna siya for 2 weeks or above 2 weeks. So without further ado, let's start our topic for today ngayon. Oh, by the way, kung di pa kayo nakakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo dito sa aking YouTube channel. For sure, walang talo dito. And don't forget to click the notification bell, yung katabi ng subscribe button, to update you if in case I have a new video like this to be uploaded on my YouTube channel. Ino-notify kayo ni YouTube sa mga bagong video ko. So ano pang inaantay nyo? I-click nyo na yung subscribe button. Okay, so without further ado, let's start our topic na. So, as you saw it on the thumbnail at sa title, so, magre-review na naman tayo ng panibagong deodorant na naman. Yes, kung hindi ako nagkakamali, ikatlong review ko na ito ng deodorant. Ikatlo or ikaapat, okay? Kasi sa totoo lang, I'm searching for the perfect deodorant para mapaputi yung kilikili ko. Kasi nga, alam naman natin, kung titignan nyo po yung mga previous vlog ko about mga nire-review kong mga deodorant, aminin na natin, hindi naman ako nagsisinungaling na hindi maputi talagang kilikili ko kasi epekto na rin siguro ng mga chemical sa deodorant na ginagamit ko. Pero I'm still searching, hindi pa rin ako sumusuko sa paghahanap na talagang perfect product para sa aking kilikili or perfect deodorant na alam ko one day makakahanap din ako ng talagang deodorant na talagang makakapagpaputi ng kilikili ko. So, ang i-review natin ngayon is all about Dove Ultimate Dark Marks Corrector Deodorant plus Vitamin B3. Antiperspirant siya. Ito po siya. Yes. So, napakaliit lang niya. Napakaganda ng packaging. Very simple. Very classy. Very classy talaga. So, simpleng-simple lang siya. Hindi siya talagang maraming ek-ek na talagang Just to give you a quick background, ang Dove Ultimate Repair Dark Marks Corrector, meron siyang tatlong klase. Meron yung isa, yung parang spray. Ini-spray sa kilikili. At yung isa, yung parang siyang stick na iniikot nyo tapos lumalabas yung parang bar. Deodorant din yun. At ito yung ikatlo niya. So, ito yung pinili ko, yung roll-on, yung digulong. Ganyan po yung pinili ko kasi mas preferable ko yung roll-on. Kasi kapag yung spray sa kilikili, ang bilis maubos. Ang bilis na talaga maubos. Kasi dati na-try ko niya sa Nivea, bumili ako ng deodorant na spray. Promise ko sa inyo, ang bilis maubos. Kaya kung ako sa inyo, kung kayo po ay gumagamit ng deodorant, konting advice, you buy the roll-on. Huwag kayo bibili ng spray kasi ang bilis, hindi mo siya matatansya talaga, napakabilis. Ito yung bilhin niyo yung roll-on, yung degulong. Okay? So, yun nga, binili ko to sa Super 8 sa halagang 109 pesos or 107 pesos. So, meron siyang mas maliit, yung 25 ml. Kung kayo po medyo gipit sa budget, meron siyang mas maliit sa halagang 57 pesos. Pero binili ko na yung medyo malaki para at least gusto ko talaga siyang matry ng medyo matagal para masasabi ko talaga kung effective ba talaga siya o hindi. So, binili ko yung malaki sa halagang 109, kung hindi ako nagkakamali, 109 pesos. Tapos, meron siyang 40 ml. Kung hindi ako nagkakamali, wala siyang nakalagay dito, pero alam ko 40 ml to.
Hindi, hanapin ko lang Oh, ayan 40 ml siya. Tapos, meron siyang expiration date, which is maganda sa isang produkto. Lagi ko itong sinasabi, pag bibili kayo, kailangan hahanapin yung expiration date. Kasi dati, nakabili na talaga ako na hindi ko akalain na expired na pala. My goodness, kasi iba na talaga yung amoy ng product niya. So, yun lang talaga. So, konting tips lang po yan sa inyo. Any kind of product, hanapan nyo na expiration date, no? So, ano ba yung kiniklaim niya itong Dove Ultimate Dark Marks Corrector plus Vitamin B3? So ngayon kung mamarapatin nyo, babasahin ko lang po kung ano yung mga nasa likod niya. Pero napaka-konti lang naman yung mga paragraph. Okay, so Dove Ultimate Repair Dark Marks Corrector Antiperspirant with Dove's 1/4 Moisturizing Cream and Vitamin B3 helps reverse underarm damage and correct dark marks for naturally beautiful, even-toned underarm that feel dry all day due to hair removal. So, ingredients, water, aluminum, chlorohydrate, glycerin, helanthus, sunflower, seed oil, and then whatsoever and whatsoever. So, yes, isa nga, 40 ml nga to. Tapos yung mas maliit sa kanya is 25 ml sa halagang 57 pesos. So kung ako sa inyo, malaki na lang bilhin nyo kasi mahal din yung maliit niya. Okay, so ganito po yung itsura niya. Diba? Tapos kung tatanungin niyo yung amoy niya, napakaganda niya, napakasimple, very cute talaga. Tapos yung amoy niya, sobrang bango. Amoy sunflower talaga siya na perfume talaga. Isa sa kinaganda ko dito sa deodorant. Bibihira sa deodorant na talagang amoy perfume or amoy cologne, which is meron dito sa Dove Ultimate Dark Marks Corrector plus Vitamin B3. Talagang napakabango niya. Tapos sabi pa niya dito, 48 hours anti-perspirant. Tapos yung flavor niya is fresh lily. Ayun fresh lily. Diba? So ngayon, ang kiniklaim niya this is nakakatanggal daw siya ng mga dark marks, yung mga guhit-guhit na itim sa kilikili natin. At higit sa lahat, nakakapag-lighten or nakakapag-whiten daw siya ng underarm, sabi dito sa kiniklaim ni Dove. So mamaya sasabihin ko po sa inyo kung ano ba yung naging experience ko upon using this for over 2 weeks already. So medyo lumagpas na tayo ng 2 weeks. That's why I'm doing this video. I'm just doing this honest review just to give you a information. So kung kayo po ay gumagamit ng deodorant, malamang itapusin nyo itong video na to para at least may background kayo kung dapat siyang bilhin o hindi. Okay, so number 1 talaga, ang ganda-ganda ng amoy niya. Napakabango talaga. Kasi yung mga iba kong nare-review na deodorant, amoy chemical, amoy talaga yung natural na deodorant. Pero ito talaga, amoy siyang cologne na perfume na parang bulaklak, which is really, really good talaga. So, binili ko siya sa Super 8 sa halagang 109 pesos ko. Hindi na rin ako hindi para sa akin, hindi na rin siya ganun kamahal, hindi rin siya ganun kamura, saktong-sakto lang talaga. So, ano ba yung texture niya to? Para lang siyang tubig. Malamig na tubig na may konting malabnaw lang naman. Konti lang naman, pero hindi talaga siya yung parang tubig na sobrang saktong labnaw lang talaga siya, okay? So, ano ba yung na-experience ko dito kapag pinapahid ko siya sa kilikili ko? Okay, mabilis siyang matuyo. Pag pinahid mo siguro 5 to 10 minutes, natutuyo na siya agad. Tapos, yung kilikili ko talaga sobrang soft, sobrang moisturized talaga. Tapos, yung amoy talaga, ang lakas ng kapit. Ang lakas talaga ng kapit niya. Which is for me, that's 100% beautiful and great. Kasi bibihira lang yun nga. Kasi sabi ko nga sa inyo, bibihira lang talaga sa deodorant yung may talagang napakabango. Tapos yung bango niya, amoy cologne na parang perfume. Tapos kumakapit pa talaga sa kilikili mo ng matagalan talaga. So pag sinabi mong matagalan, aabot talaga siya ng isang araw. Sa isang pahid mo, yung amoy niya, it will stay to your underarms up to 1 day talaga. So ganun katapang yung amoy niya. Pero hindi siya masakit sa ilong, hindi siya masakit sa whatsoever. Napaka-mild nung bango niya talaga. Nakaka-addict in short, okay? So, yun lang po. Hindi siya malagkit sa kilikili kapag pinahid ko. Mabilis siyang matuyo. Tapos,
Pag ginanon ko na sa kilikili ko, very soft talaga. Moisturize, sobrang lambot ng kilikili ko. Tapos isa pang napansin ko, nung after over 2 weeks ko siyang nagamit, meron akong chicken skin sa balat natin. Alam niyo po ba yung chicken skin? Yung parang malalaking pores? Yung parang balat ng manok, ganun po. Medyo medyo nag-minimize nung ginamit ko tong Dove Ultimate Repair Dark Marks Corrector. Medyo nag-minimize yung chicken skin ko sa kilikili. So, gamay lang naman pero hindi naman siya ganun ka-drastic na talaga sobrang asin parang nawala. Medyo napansin ko na nag-minimize. Pero yung pinaka talaga dito is sobrang lambot talaga ng kilikili ko kapag pinahid ko siya. Tsaka, yun nga yung isang kinaganda nito. Very comfortable siya kasi nga, ang bilis niyang matuyo, ang bilis niyang mag-dry. Kasi sa totoo lang, ang pangit nung deodorant na ang tagal matuyo, sobrang lagkit. Tapos yung liquid niya kumakapit sa damit mo. Pero ito, hindi siya gaanong kumakapit sa damit kasi nga, ang bilis niyang matuyo sa kilikili. Ang bilis talaga niyang matuyo. So, yung stain, hindi siya kumakapit sa damit mo. So, yun yung isa pang kinaganda nito. Tapos sa mga nagtatanong, so dito tayo doon sa sinasabi niya is nakakaputi ba siya ng dark marks sa kilikili natin? Or in short, nakakapag-lighten ba siya? Or nakakapag-whiten ba siya ng balat? For me, walang nangyari. Hindi pumuti yung skin ko. Bagkus nag-moisturize siya, nag-soften talaga yung balat ko talaga. As in, sobrang soft talaga. Tapos yung chicken skin ko sa kilikili ko, medyo nag-minimize. Pero yung sinasabi niyang whitening the skin or lightening the skin, kasi nga ang pinagmamalaki niya dito, meron siyang vitamin B3, which is sa mga hindi nakakaalam, ang vitamin B3, ang niacinamide, talagang nakakatulong to lighten and to whiten your skin or your underarm. But for me, on my experience, upon using this for over 2 weeks, wala po akong nakitang pagputi. Hindi rin naman umitim yung kilikili ko. Parang gamay lang. Walang nangyari talaga. As in, walang nangyari. Which is, yun pa naman yung pinaka-inaantay ko or yung pinaka-inaasam-asam ko sa deodorant na makakapagpaputi. Kung sino man yung deodorant na makakapagpaputi ng kilikili ko. Unfortunately, itong Dove Ultimate Dark Marks Corrector, hindi po talaga siya nakapagpaputi sa aking kilikili, which is nakaka-disappoint talaga. So, well, wala tayong magagawa. Nabili ko na diba? So, but on the other side, on the positive side, yung 48 hours antiperspirant niya, which is for me, 2 thumbs up talaga. Very, very great. Very, very good to use this kasi nakakatanggal talaga siya ng putok sa kilikili, nakakatanggal siya ng anghit. Tsaka hindi mabilis pagpawisan yung kilikili mo. Isa pa yon. Yun yung isa kong napansin pag ginagamit ko to. Hindi siya mabilis pagpawisan yung kilikili ko. Tsaka yun nga, malakas siyang makapagpatanggal ng putok sa kilikili tsaka ng anghit. But the other side, yung negative side nga, yung inaantay kong na lighten, to whiten, my underarms, hindi talaga nangyari yon. Hindi rin naman umitim yung kilikili ko. Pues, papakita ko na sa inyo. Ito yung kinakaya ko talaga. Ipapakita ko yung kilikili ko. So, pagpasensyahan nyo na po kasi medyo maitim talaga. So, kung papansinin nyo, wala pa rin talaga siya nangyari. Hindi siya pumuti, hindi siya umitim. Ganito pa rin talaga, walang nangyari. Before and after, ito pa rin yung kilikili ko. Okay, so pagpasensyahan nyo na. So, medyo maitim talaga siya. So, Dove, hindi talaga siya nakapagpaputi sa kilikili ko. So, for me, hindi ko siya mai-recommend sa inyo kung kayo po taong naghahanap ng mga deodorant na nakakapagpaputi, nangangakong nakakapagpaputi. Well, for me, hindi itong Dove. Siguro, maaari sa ibang tao humiyang sa kanya, medyo pumuti. Pero in my case, hindi talaga siya humiyang. Bagsak na naman talaga to sa akin pagdating sa pagpapaputi. But, yun nga, kasi sabi ko nga sa inyo, yung yung antiperspirant niya, malakas siyang makapagpatanggal ng anghit tsaka putok sa kilikili. Okay? So, 48 hours talaga. So, pack na pack talaga to. So, sa mga taong may mga putok dyan, pwede to. Pero huwag kayong umasa na nakakapagpaputi to ng kilikili kasi hindi talaga ako na nagsasabi sa inyo. So, yun naman po. Sana po nabanggit ko yung mga dapat banggitin about this said product. So, kung kayo po ay may mga experience about using this,
Mag-comment lang po kayo at gusto ko pong mabasa yan kung kayo po ay napaputi niya itong dab na to, yung kilikili. Mag-comment lang po kayo, okay? So, if you have any comment or question, just feel free to comment down below at sasagutin ko po yan sa abot ng aking makakaya. So, for me, it's a so 50-50 talaga kasi nga, okay siya nakapagpatanggal siya ng, ng anghit, mabango siya sa kilikili, pero yung whiten the underarm or lightening the underarm, hindi talaga nangyari sa akin yun. So, yun naman po. Sana nagustuhan niyo tong video na to, nakapulot kayo ng aral, sana po talaga may natutunan na naman kayo. Okay? So, again, if you like this video, just give it a thumbs up and share my video as well to your social media account para makapag-spread pa tayo ng good vibes at good information. Okay, so again, please do subscribe me on my YouTube channel. It's linked in the stereo, aka Trendlings. Till the next video.